Dumako naman tayo sa bayan ng Mangaldan. Tinalakay sa naturang bayan ang paghihigpit sa pagbibigay ng official receipt ng mga barangay tuwing nangongolekta ng basura sa kanilang mga nasasakupan. Ayon sa isang opisyal, sumasalamin ito sa transparency sa usaping salapi upang mapunta ang pondo sa mga kaukulang proyekto at programa sa bayan. Matatandaan na umabot sa tinatayang 7 million pesos ang hindi nasingil o narimita na garbage fee sa ilang barangay na kadalasang idinidiin sa pahirapang paniningil umano ng ilang residente. Nagkakahalaga ng 25 pesos kada linggo o 100 pesos kada buwan ang singil para sa koleksyon ng basura. Nagkaroon na rin ng paunang pagpupulong ang lokal na pamahalaan sa mga barangay ukol sa issue upang tuluyan na itong marisolba. Giit ng tanggapan, mahalagang masingil ang naturang pondo mula sa koleksyon dahil inilaan din ito sa pagbabayad ng pagbiyahe ng mga residual wastes sa sanitary landfill. IFM News. IFM News. IFM News.